nalingawan ko, hindi ko pala na Before, ano, hindi ko pala na forward. so itong iisog mo pa si Oo. inutan o iluway-luway sana. Pakare baka ibang mairo mo. Dahil tama, oo. nag-hero. Oo. Ayun na. Inutan na engine. Usok. Ano na yan? Na-charge pa ng oras ang charge. Hindi ko man. Pero nag-record na. Then, Dapat ito mga drive, dapat nag-appear yan na word na ready. Itong ready na ito. ayun. Hindi mo ito na press. Nadoonan, so- Nadoonan na maray. Ay, so break. Oo, kaya dahil nag, ano, so ready. Pag yan naka-ready, di pwede i-drive. Ayun, ayun. Ready, tapos naka-D, drive off. itong mga ano. At ama rin ka mo kang classmate mo, i-treat ka ta JB. Dahil
Mga klase ko sa na nasa Trarabaho na Cavite. ito. Ah, Day po man, Usaro. Usaro yun. Pero day ko naabot. Day ko man inabot. So, konsensya. Pagkaaram ko nasa Pasay Gayud siya nagtrabaho.
ano, message. Dahil mamanyanin ka. Likod ko na kaya.
doon. Oh, may ano jeep. Ay, may truck. Dahil mo na. Mura mong kasunod. Diretso na. That. Sirip Kaya na. nag-ano nag-overtake man sila nag-overtake. Okay. Dumana lang. Motor. Apart. Ano din? Oh, diretso na. Diretso na. Ano ito may ano? Luway. Nangararigo sa sapa. Sa ilog nagkararigo. Hmm. Sige. Oo ah. Ay ka sugar. Oo. Hiliton man JB. Ay ka. Dito bang makasagrang ko duman sa Kamkam Bridge.
ang kinalas sa tindahan, JB. No, Oh. puro kinalas. Ano po ang rani na ito? Iyo, arani na ini. Nakusuro nung na ano. Arani na ini mo sa entrance na Oo. highway. Ayun naman ang rani. Alat, ining talo ang mga drive kung karang kilometro na. Sige, diretso. Diyan mo sumulikod dyan sa truck. Manila to 40. Puon, anan, Petron, Pili. Ay. O sige. Nag-drive ka, 233 pero ano na. Pero ayan, 377. 77. Ay, tama. 377. O, 144 ka na, JB. Kaabot ka lamang kay 200. Ayun, try na. Sige, mag-abot ka. Natapagal ka na? May 144 pa, o. Ito man. 44, di ba makaabot ka ng 200? Yan man. Sige, Lloyd. Ayan. Very glad. Sa ini na Camarines Norte, ini. Oh. Oh, manuwan. Oh. Peso na. Sigatong mo ba kaya? Dako yung managatan. Saan? Dyan. Ito, para mapicturean lang. Palaw. Ano ito? Pa, Ha? alarm kaya ako. Ano yan? So, when anan, video ko, naka 3 hours na. Pero, so pundo sa McDo, linipat ko sa memory. Kaya 2 hours naman na.
377 ito, duman ito sa pagkalapas na sa ano, so inapunta ka kung 377 na diretso sa dito pagkalapas na duman sa Arco ano, baby. Ano, Arco? So Arcong babay ama Diyos mabalos o duman sa Arco na ito, duman ang kabangaan, kabangaan kang biyahe Kalawa. Oh, Santa Elena. Oh, Diamond, Santa Elena, Cam Norte. Sa 460 kilometers. Ano, 233 duman. Gutom na ka mo, ah? Kala, gutom ba na? Ako, hindi, tama man. Makuman na naman. Diyan, ah. Pataptaman. 10:35. May piso wifi dyan. Contra. Ate, Ano? Ano ba dito? sige na. Narautan? Diamond Garo. Oh, Ano ba yun? Diamond Garo ko sa TV. Ito may ano da ito. Kahoy baga itong pigbenta. Uwi nga eh. Ha? Makaway pa din. Makaway pa din. Mga magayon. O ano to, JB? Tinamaan mo. Ay, anak. Tinamaan mo ito kang gulong. Ano do ito? Dari buti lang Nirabasan. ito. Ha? Dari buti. Pero plastic. Plastic lang ito. Sige na. May aki ito. Ayan ito. Naimutan. Di wala. Marita. Warang halos na tarap. Mag-YouTube. Dako na, pero dako na. Bakit na nalampasan na truck?
mabagal itong truck sa inutan kang convoy na ano. Sige. Baka makachimpo ka kay Alaba na ano. Nampasan mo itong truck. May ano yan, may checkpoint. Pagkatapos ka ito Alaba ang bakante. Santo Domingo National High School. Bata pa rin yun ka itong Santo Domingo. Mga kalawag dito. Truck mo kayo. Dali na. Dahil. Ano ba? Libre ba ko? May tricycle pa. Diyan ka mag-ano. Didi ka na sa wala. Lingon mo dyan, JB. Dahil ko. Go. Sige, sige. Kaskasan mo. Yan. O bata o yan mga ano. Yan. Diyan ka. Yan. Wala luwayan. Wala luwayan. JNT baga ini oh. Nagtakula ako. Sa Marathon din. Sige. Ay may motor. Sige na. Sige na sumingit ka na dyan oh. Oo. Singit ka na dyan JB. Tumaas ka dyan. Huwag dahil tapos magtsimpo ka naman. Huwag dahil kasabat dyan ka na sa wala. Maikot naman kaya. Ano lang kay? Bako. A. Hmm? B. C. D. Alright. E. Alright. F. Uwi na kay. Kapiradoan. Bako Manila. Nabakal. Uwi na C. Region 3. Railway. Railroad track. Sige na. Hindi, emang di ka sabat oh. Hindi ka na. Pani o ba't alam na? O sige na, diretsuhan na. Oo. Luway-luway yata may checkpoint oh. Diretso ka, luway-luway sana. Oo. Wala. Sige, ano.
Bitis. Nagsibog sa Bitis kayo Ayun. sa tricycle. Dapat kulang pala nito. Una ko lang. O sige. Ito, ang tricycle ito. Mas nag-atras na. Kargakain ko. Dali na, Jamie. Oh, hindi na sa dagat. Alaw. Oh, yan. Ay, patay na. Ano iyan, o? Sentro kang Kalawag. Dali na. O, alat. Ayun. Wiluwi, may checkpoint naman. O, sumunod ka na lang lubot ulit. Sige. Sumunod ka na dyan. O, sige na. O, sige. Ay, pagka arani mong kamandigdi sa ano, sa itong signage. Marligutong ka na. Diyan, sa ano na lang kita ano? Or ano. Sa next, ano na? Oo. Yung Jollibee, Gumaga. Oh.
Lopez ang masunod. Jollibee Lopez. Ay maagi bakit sa bypass? Iyo. Sige. Sa atin muna na lang. Dahil kung ikaw dyan, di maalaga kita dyan. Sige na. O. Dahil magkikasapat, JB. Lopez na pala nini. Arin dyan ang numeritso kaya. Luwi-luwi, tama, maana. Pero 400 na yun, JB. 11,400. Oh, 13,400. Malapit na. Mga 33 kilometers pa i-drive mo para 200 ka na na-drive mo. Ay, luwi-luwi ka dyan, tao. Ay, di kayo mag-agi sa Ano? yung luga dun, oh. Luwi-luway. Ay, Sige na. ay. Tuwi baga, o dumiretso ka na, Yeah. oh. Di ka dyan sa Araniunon ka. Ano? Araniunon, oh. Pag 33 na iyan, yun na 200 kilometers na na-drive mo. Ano yun?
Tapos pa lang pala sa Calawag. Nakadrive ka na sa Calawag. Wala naman. Ano ba yun? Luto na. Ano, pang grill. Alabaon mo ang Alabaon. mga kainin ko. Ba't ay nag-atras din? Sige na. Sige na. Yan, yan. Yan. Oh, loy-loy ito. Oh, malubak. Diretso na. Hindi ka na sa ano. Kanan. Diyan ka nagkaroon. Ubay na eh. Oo, dali na. Uy, at baka agyan mo, basuga po. Ay. Oh, dali, sunod ka na dumaan, bata. Go ining One way ano na pala ini, eh. oh, one way pala. Di kaya ki ano, nagpa-vlog. Oh. Oh, sunod ka. Puritan na kahabol pa, oh. Oh. Lat. Oh. Lat. Ah. Salamat na nakahabol ka. Mura Di ba kayang di play ilaw. over, oh. Ibon to, Na maagi play over. kita nga no? No, Diversion. Iyo. Yan, nadigdi sa diversion. Nain na. May na maagi Nasa kita doon sa inutan. bypass road. Okay. Ano to? Talang kao.
O naka ano. Pwede. Maritaan ng kanan, sa kanan siya, lagi. Hmm. Yung na ini. Pero yan, 11. 11. Sabi sa Emo 5 5 kilometers lang ini. Ang mga gasolina kit sa petrol 1 kilometer. Guys, sa may gumaka ito. Itong petrol? Oo. Sabi ka 2 kilometer. Kilometer. Milyon na. Wala akong natandaan na may puntuan. Nasa bagay. Ano ito? Yun. Para ni naman ang panaglit. Sa Kanina pala. sige na, apit na digdi. Ang JB, signal ka. Oo. Nata ito. At ito. Sisa bigla ka lang garo extra unleaded. Naduman. Ang duman already. Ah. Oh, irani mo. Luwi-luwi Oh, di pa ka. Oh, tama na. Tama na. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Oh, tama na. I-park mo na, park. Oh, si Say maihi. Gusto mag-ihi.